sinasabi nila na magtanong ka ng tamang katanungan at masasagot ka rin ng tama. Totoo naman yun. Ang pinakamatinding tanong ay maghahatid din ng matinding sagot. At ang tamang sagot na yun ay babago ng buhay mo. Ask and receive. Pinakaunang tanong na dapat mong itanong sa sarili mo. Number 1. Ano ang masasabi nila kapag wala na ako? Nakakatakot ba ang tanong na yan? Hindi. Dapat advance ang mindset mo. Habang buhay ka pa, itanong mo yan sa mga tao. Kung hindi mo gusto ang mga sagot nila, oras na para baguhin mo ang iyong pag-uugali. Change how you live your life. Hindi ka dapat mamuhay para magustuhan nila. Mamuhay ka ng tama para magustuhan ka ng Diyos. Speaking your truth, living the life you believe is right. Bihira lang ang mga taong nagpakatotoo. Bihira lang ang mga taong matatapang. Halos lahat ay napasunod sa landas na hindi nila gusto. Halos lahat nag-aaksaya ng panahon. Follow your own path. Number 2. Ano ba ang importante sa buhay ko? Maraming importante sa buhay natin. Pero ang pinaka-importante ay mahirap alamin. Bakit mahirap? Ang iba'y nagsasabing importante ang pamilya nila. Pero hindi naman nila tinatrato ng maayos ang kanilang pamilya. Sabi nila na importante ang kalusugan nila. Pero palagi namang nagpupuyat, umiinom, naninigarilyo. Sabi ng iba na gusto nilang maayos na buhay. Pero hindi naman sila gumagawa ng paraan o pang makamit yun. Ito lang ang masasabi ko sa'yo. Kung alam mo kung ano ang importante sa'yo, ipakita mo sa pamamagitan ng kilos mo. Sana hindi ka magsisisi sa huli. Hindi pa naman huli ang lahat. Express how important someone or something is in your life. Hindi pa huli na gawin ang mga bagay na dapat gawin. Number 3. May biyaya ba akong natanggap? Bakit mo ito itatanong sa sarili mo? Kasi minsan may mga araw na hindi mo alam na may biyaya ka palang natanggap. We always take things for granted. Ang pagpapasalamat ay isang napakahalagang bahagi ng buhay natin. Kapag hindi ka marunong magpasalamat, mabubuhay ka na puno ng kalungkutan. Mabubuhay ka na puno ng kakulangan. Life is a blessing. Foods we eat, air we breathe, water we drink. There are so many blessings we receive every single day. Imposible mong mapalagahan yun kung sobrang negatibo ng pag-iisip mo. Palagi na lang hinahanap ang mga bagay na wala sa'yo. Nakakalimutan mo ang mga bagay na binigay ng Diyos sa'yo. If you thank God always, you will feel better about your life. And God will always give you more. Wala namang kulang sa mundong to. Nagkukulang lang dahil hindi tayo nakontento at hindi natin napalagahan ang mga bagay na nasa sa atin na. Learn to direct that focus to the good, to the great, to the blessings in your life.